Magaya ko yung mukha ni Stella, masasak kayo. Kailangan na. vote Red in. yung red yung super chat. Parang ano to si ano? Vote is Parang si Kako, fine. parang si Kaya ano? nga eh. Teka lang, walang lyrics. Ang bilis na MJ. Sir Dirty, shout out po Sir Dirty. Kaya nga si Marlon eh. Yeah, to end this song. Chikai. Ultramagnetic Top, let's move In. Nagkini. No more Chita eh. No more Chita eh. Jeffender. Elementary pa ko niyan. Gold is 5. Nagpapahalata ka Sir Marlon yung edad mo. Ay. Good on. Come on. It's Wakasan. たとえ獣が増えるともたとえ行く手を塞ぐとも歌おうよ戦いの歌を語ろうよ戦いの道を足並みを揃えてゆくお互いを信じ合おう恋の仲間預けた命飛ぶぜ宇宙の果てまでも皆の笑顔も Chita eh. Chita eh daw. Shout out Chitain. Bonus time. Ayan guys, so that was a request song of Sir Darker the Night. Oh, thank you. Ang tagal na Vote din is hindi 5. nakanta.